What's up, guys? So, today ganyan nakabatatag sa'yo, guys. So, for today's vlog, ako lang i-prank na ako si Papa. Prank na ako si Papa, ma. So, for today's prank, guys, kahapon ako gikuha itong galing, gipost ako sa Facebook itong tattoo prank ni Papa. So, wala na sticker. So, ako na siyang kuha gahapon by Eva, si nakugulo sa ngalan ni mo. Sana siya dira na. So, ngayon nagpili na ako ng prank kay gibawalan akong Papa og patato usab. So, what are we? Ay, lubat. Umana akong gipili kay gibawalan akong Papa og patato usab. So, feel ako dire siya mahuwat. So, ato na yung tao dron. Let's go, guys. Karat pa kayo sulod. Bye. Ato yung pranks Papa, bye. Sige, bye. Ano ba? Tattoo. Sticker ang tattoo ba? Ito yung prank. Tato, di na dapat tato sa ala. Sticker ba? Ay, sticker. Wala, tinuod ba eh? Sila perfect naman. 100 ra. Ha? 100. Asa na may tato sa buna? Dire. Sa buna. So, tabangin ko kuha na ni Bibi. Yan, patapot na be. Kuhaan ra, tubig ra. Hindi kay maabot ito sa Papa ron. Si Papa kay nangumpra eh, guys. So, natay chance nga prepare. Naawa na ng butang. Huwag tinood, Bin. Chika, ayaw ba eh? Sana true. Pero di na ako mag-imo kong kamot. Ikuan daw, iisa daw ano. Ana, epiko. Makunot. Asa? Kunot? Ito na lang ulas ng Papa. Na maabot. Lo. Nabira ba? Ito na kayo. Oh. Basta hindi masuntukan tarot. So ato lang lato na Papa umabot. So na iniabot nga shipping. Sana be? Kinalagay mo po yung gana siya. Sa Tunisia? Three ring pool. Sana. Para ni Bobby. So update wala pa si Papa. Mo lang gina si Papa. Ako lang gisabot si iyang iksoon nga. Kuan. Nagsabot ako sa impostor number 1. Then si Mama, impostor number 2. So, update ako niya. Play na. Radiri, yaw. Ay, salog na di ay. Eh, madagi po ka, di ba? Mapupusot niya na. Ano ito niya? Ako kinang tubigag yun. Target lock. Yang like ko. Kaligo di ka. Kan init yung rin yung bomba. Mukuan kanina, buto. Padalan? Muukal lang kuan ana, Yung nagtong init banana. siya. Yes, lalo. Init kayo ng gahap. Uy, Oh.
Guwapo kayo yung tato ni Bibi. Lagi ito bayad mo, boy. Ha? Ito bayad mo. Wala. Ha? Ako yung tato sila kayo. Tato lagi. Sa mundo, bulihagon yun. Pinay-bayad mo ba? Christmas? Wala. Tato rin na sa kapo. Ito po, ay kuya ni mo. Tato-tato pa ka. Pagkitagot? Wala. Ito kaya tato. Ayaw ra. Ito yung bayad mo. Yung sayang, may puwasa niya. Tato Mawa niya niya. din. Naubag mo na, oh. Tato ka lang kasi ang kita na. Bago sa kuya mo. Tanawas pa pa na, boy. Kalabira po ba? Na. Christmas ko na yung bayad. Anak ko rin tato-tato. Ha? Christmas ko na yung bayad. Hindi nyo mga jacket na mga Binina ni kadlawon. Saan may gaturo tayo mo patato ka? Wala ra. Buwang ka, di ba ganyan ikaw? art mong guna mga tato, no? Gali art mo na ba isa? Oo, sa lawas ba? Balik magkana. Pero, Balik mo ka? di ka kakuha ang dugo, bay? Ha? May mga talagang mga dugo, di ka Dili kakuha ka. ang dugo. Kay bawal mo na may mga tato. Pero kung hirang mo yung mga gato sa mga anak, hindi pa nagkakato. Uy! Papa ni mo, Be, oh, bad kayo. Daga nagtato. Tanawa ko, gisaway na kang kuya ni mo. Dalangin mo ko mama. Mama. Dako ro ba kay ini busimba ka klaro na kayo, Be. Dalangin mo ko mama. Ay, mag-long sleeve medyo ka lang din ba? Mag-long sleeve medyo ka. May kasukyan ng mga tao, Be. Di ko disiplina ni mo. Wow! Bato na! Tao, bigod mayo. Dako ako lang tato kami. Ay! Nana! Nana! Yes, Papa. Epic fail kay wala na record. Wala na record. Taga kasi yun so. Kuan akong buhaton. Ako siyang palagoton. Purag, wala na to na ako na record. Kasi na record kasi ako. Alala! Yan, ito. Bebe, ko ano tangan. Okay na, may isa. Guwapo mo tayo. Pa, Ay mong kuna. pa. Isa. It's a prank! Pa, it's a prank! Sticker mo ko na. Nya. Si Coprox na nakadalang tila sa ato bay. Wala na ma, na-reveal na nako ma. Na-reveal na nako. It's a prank na. Uy! Unsa ka? Mangtas kay Martes Lolo ba? So, muna to guys. Muna to video na ako karon. So, please do like, share, and subscribe. Peace out!